ready na sila magbiyahe. So kami, i-shoutout ko pala yung mga kasama kong taga Kuberta dyan. So Kuberta, alam niya. So so huwag natin patatagalin pa. Panoorin niyo yung mga video ko. So ito ang video ko. Nag-video lang din ako. Padating namin at saka doon yung palibot kasi bawal talaga lumabas. Kasi alam niya yung mga COVID ngayon, COVID cases, mahirap na. So ito lang, masishare ko sa inyo. Mga kabarko, papunta kami ng England. So yung mga pasahero namin, puro mga Ingles. So medyo mahasa naman yung English natin ito. So kunti lang, medyo lang. So mga kabarko, may share naman ako yung pa-share na ako sa inyo. Itong